Hi guys, today we are going to unbox and review itong dalawang magkaibang 3-inch wireless Bluetooth speaker. Buksan na natin sila. Ito muna ang isa na GreatNice 3-inch GTS-1346 wireless Bluetooth speaker. Tingnan natin siya. Yung USB cable niya. So yun, maliit lang talaga siya, 3-inch. Pero malaki yung box nitong isa, tingnan natin mamaya. So top side niya is for micro USB port, charging, USB port, tapos TF or micro SD card, up to 32GB yung supported niya. On and off switch, tapos sa harap naman niya is return or volume down, forward or volume up, play or pause button, tapos sa dulo is M or mode button. And kaya pala mas malaki siya ng kaunti kasi meron siyang handle. Ito naman sa taas niya is yung USB port, TF card or micro SD card, up to 32GB yung supported niya, DC 5 volts or micro USB port for charging, meron siyang AUX or 3.5mm jack, kabitan siguro ito ng headset or microphone, power switch niya, tapos sa harap naman niya is mode button, return or yung volume down, scan kasama na rin sa play or pause button, and ang panghuli is yung volume up or yung forward button niya. And subukan naman natin mag sound check dito sa mga speaker natin. Ito guys, unahin muna natin itong GreatNice wireless speaker. Next naman ay sound check natin tong HUG wireless speaker. The Bluetooth device is ready to pair. Music. Guys, thanks sa panonood. Aside sa battery lifespan nitong mga speaker na to, sulit naman siya kasi meron ka ng speaker on the go sa mababang halaga.